Hello! Mga kaibigan, muling sumasa niyo po ang tigasing palatuntunan sa Pilipinas. Walang iba kundi ang palatuntunang Kamaong Asero. Tama po kayo, ako na po ito si Errol Dacame. We're live exclusively sa studios po ng Leader News Philippines, but we are simulcasted on 2 FM radio stations in Palawan. In 97.1 Wow News FM Rojas, Palawan, and through the facilities of 98.5 Wow News FM Taytay, Palawan. Good afternoon to all of you. Sa mga nasa Metro Manila po, kumusta kayo? Mainit-init. Summer na summer. Mga nasa Karatig, Lalawigan, Central Luzon, Calabarzon area, lahat ng key cities sa buong kapuluan. We have 143 key cities, mga lungsod sa buong Pilipinas, mga viewers natin sa Luzon, Visayas at Mindanao, as well as sa lahat pong mga kababayan natin sa iba't ibang lugar sa buong mundo, especially ang mga OFW, the modern heroes. Hi and welcome to our Friday edition of Kamaong Asero. Mga kaibigan, ang ating contact number sa studio is 0995-148-3605. And don't forget to like, comment, and share our FB page, Leader News Philippines. And we are also simulcasted on our YouTube channel, Leader News Philippines YouTube channel. At siyempre ho, upcoming yung iba pa mga FM radio stations in other areas and cable companies in most of the places in the country. Ano pong aasahan natin sa araw pong ito ng Biyernes 13? Huy! Nakita nyo ba na Biyernes 13 ngayon? Oo, Friday the 13th ngayon. Kaya kami ni Eli, hindi kami nagpauta ngayon. Biyernes 13. Mga kaibigan, sabi ng iba, Sir Errol, di ba ang Biyernes 13 malas? Nako po, eto ang sagot ni Errol Dacame. Alam niyo po mga dear kababayans, walang malas na araw. Lahat ng araw sa buhay po ng tao, paggising po ninyo, Biyernes 13 man yan, or Biyernes 14, or Biyernes 12 yan. Lahat ng pagmulat nyo ng mata nyo sa umaga, iyan po ay isang biyaya na kaloob ng ating puong may lalang, Jesus Christ, na dapat nating ipagpasalamat. Kaya yung mga naniniwala sa Biyernes 13, stop it. There's no basis about that. Ang sinasabi ko po sa inyo, paggising nyo sa umaga, nanagising pa ho kayo, 13 man, 14, 15 yan, isang napakalaking grasya dahil buhay pa tayong lahat. Buhay pa tayong lahat. At dahil po dyan, kami po ay all systems go para sa paglilingkod sa araw pong ito ng Friday. Siyempre naman po ng ating palatuntunan ang mga importante at mga naglalakihang balita at issue na nais po naming ipabatid kagad po sa inyo. Unahin na natin itong mga naglalakihang balita. Facebook CEO Mark Zuckerberg iimbestigahan sa Pilipinas dahil sa data breach. Supreme Court ibinasura ang hiling ni Vice President Leni Robredo na gawing valid ang 25% shading threshold sa balota ng 2016. Commission on Elections, lumagda ng kasunduan sa DILG, DOH at Red Cross para po sa nalalapit na barangay at SK elections. Emergency Employment at Jobs Fair, inihanda na po ng Labor Department para po sa Boracay closure. Sa gawing Batangas naman po, landowner ng drug laboratory sa Batangas, tinutugis na ngayon ng pulisya. At patong-patong na kaso isinampa na laban sa 3 suspect na kasapi ng Ricky Barrios Syndicate. Again, magandang hapon po sa inyong lahat. Tayo po'y magsama-sama sa palatuntunang Kamaong Asero.
na wala pong ibang agenda kundi ang maging source ng legitimate and genuine news para mabawasan po natin ang tinatawag pong fake news. Ang Leader News Philippines, yan po ang nag-iisang agenda at kami po ay mananatiling isang independent online news channel na hindi po tainted ng anumang political agenda na po. Sa amin po rito, suportado namin ang Administrasyong Duterte. Lalo na po sa lahat ng ginagawang magaganda para sa mga Pilipino. Asahan din po na kami magsasuggest, no? Magsasuggest ng iba pang magandang pwedeng idagdag sa ayos na ginagawa ng ating presidente. Ganun po yun eh. We support the administration to ensure that it will succeed. Because the success of the administration will benefit the whole Filipino nation. Yun no, English yun ah. Kumusta ang ating kumpadre dyan sa Palawan, si partner Pedi Bautista sa bando? Si paring Tommy Abile, nagtatampo eh. Pre, huwag kang magtampo. Papasyalan ka namin pag inimbita kami ni paring Perdi dyan sa Palawan. Si Tommy nasa Puerto Princesa, Palawan. Si paring Perdi ay nasa Pedi sa Taytay and Rojas, Palawan. Pare-parehas na magagandang magagandang lugar. Lalo ngayong summer. Napakagandang maglunoy sa napakalinis na dagat pa dyan sa Palawan. Ang Palawan po kasi is considered as the last frontier of the Philippine environment kasi kahit papaano medyo hindi pa masyadong nagahasa ang kalikasan po diyan, pero tila ngayon may mga report na dito sa administrasyon ni Pepito Alvarez, governor po ng Palawan, may mga kwento ho na parang nakikita na nilang magagahasa ang kalikasan diyan. The other week, may fish kill na nakita si paring Pwede dyan eh. Fish kill sa dagat. Ibig sabihin, there is a pollution sa dagat. Kung bakit namatay yung mga isda sa dagat. Ganun po yun eh. Lason yun eh. Kaya nga't itinext ko kagad paring Pwede si BFAR Director Gungona na may fish kill dyan sa lugar mo. Yan, siguro tinawagan niya yung kanyang provincial director dyan sa Palawan. Ayos! Don't forget to like, comment, and share sa ating FB page, ang Leader News Philippines. At kayo po'y buwelong-buwelong mag-comment doon sa immediately sa baba ng ating live video. Yan man ay pabor, kontra, negative, positive. Open po kami dyan. In fact, sa ating FB page, may isang comment doon na kinontra tuloy ng ibang mga viewers fake news daw. Alam niyo kami sa Leader News Philippines, tulad yan, may mga reporter tayo sa labas. Ako mismo lumalabas. So that directly we talk to the source of the news and we never just copy any news from the internet. Yan. Pinupuntahan namin ang source ng news. At kami po ay later on purely video talaga tayo because video does not lie. Ayan. Kaya ang mga balita natin later on ay puros video produced dahil ang video nga po ay hindi makapagsisinungaling dahil halimbawa may taong o opisyal na nagsalita, siya mismo on video magsasalita ng issue. Yung mga type lang, mga script lang, napakadaling gawin yan. Ang mahirap i-manipulate ay video. Kaya video po ang ating nilalabas. Mamaya may dalawa tayong interview. Gumawi po tayo sa LTO Baguio at LTFRB Baguio para ho malinawan ng ilang bagay. Antabayanan po ninyo samantala 28 minutes. Bilis naman ang ating oras. 28 minutes na makalipas po ang alas 3 na po ng hapon. Kami po ay maglilingkod sa inyo hanggang alas 4 po ng hapon. In the control is Engineer Elger Espinal. Si partner Oliver next week pa raw. Sige lang at may hinahabol siya mga pagsisubmit din ng mga permiso sa BIR, sa business permit. Ganyan talaga partner eh. Ang mga negosyante. Yan. Ay ikaw, si Rerol, nag-ayos ka na ba ng mga business? Oo. As early as January, naayos na natin ang mga business permits.
para ayos na ayos. Oo. So that nobody can question our legitimacy. Ayan. Di ba, partner Peddy? The legitimacy of the company. Ayan. Sige! Samantala, para mas rock and roll ang ating palatuntunan, alamin muna natin ang importanteng report ni partner Jojo Sikat sapagkat tila may ilang senador daw ang pinuna ang committee report ni Gordon. Pagpuna ng ilang senador ay hindi na ikinagulat tungkol doon sa Blue Ribbon Committee Report chaired by Senator Gordon. Alamin nga natin ang detalye ng balitang yan. Ang Kamaong Asero. Mga kaibigan, ready na po si partner Jojo Sikat para bigyan tayo ng kompletong detalye sa nasabing ulat. Partner Joe, magandang hapon. Go ahead, please. Yes, magandang hapon naman sa iyo kasamang Errol. Hindi na nagulat itong si Blue Ribbon Committee Chairman Senator Richard Gordon kung may ilang mga senador ang pumalag sa draft committee report ito sa isinagawang pagdiniga sa Dembaksya Anomaly. Sa kanyang report, inirekomenda nito sa Ombudsman at sa DOJ na kasuhan ng kriminal sina dating Pangulo Benigno Noynoy Aquino III, dating Health Secretary Janet Carina, dating DBM Secretary Butchabad at iba pang opisyal ng DOH at ng Food and Drug Administration. Nakasaad sa draft committee report ni Gordon na nagkaroon ng sabwatan sina Aquino, Garina Tabad sa pagbilingan ng Dembaksya vaccine sa Sanofi Pasteur. Ayon dito kay Gordon, hindi na ito magtataka kung may mga papalag na ilang senador sa kanyang draft committee report, lalo na itong mga Liberal Party senators at itong si Senador Antonio Trillanes report na nauna nagpahayag na hindi ito lalagda sa naturang report. Alam ng senador na masasagasaan ito yung ilang kapwa mambabatas na kapartido ng dating Pangulo, subalit wala aniya itong magagawa kundi isulat sa kanyang committee report ang mga lumabas sa isinagawang pagdiniga na nagkaroon nga ng sabwatan ng dating Pangulong Aquino sa ilang mga opisyal o dating opisyal ng kanyang administrasyon para agarang aprobahan ang Dembaksya mass vaccination. Partner Joe, yes, kasamang Errol. tila may kulang dyan sa committee report ni Senador Richard Gordon. Bakit yung pharmaceutical companies na may gawa ng Dembaksya na sinasabi nilang palpak, Ay, bakit hindi... kasama yun. Ha? Kasama yun. Kasama? Na rekomendasyon yun. No, Sino-sino ang kakasuhan doon? Sino kakasuhan doon sa Sanofi Pasteur at Swillig Pharma? Ito mismong Sanofi Pasteur ay kabuuan. Yung Sanofi Pasteur ay dapat kasuhan ng class suit. At yung magsasampa dito ay yung mga biktima mismo, yung mga natulukan at yung mga magulang ng mga nasawing kabataan. So sino ang magdidemanda rin sa dating mga opisyal? Kay Aquino, na tinatawag nating Panot, si Garin, si Abad, sino ang magsasampa ng kaso? Inire-recommenda niya na dapat na magsampa rito ay Ombudsman at ang Department of Justice at maging yung mga magulang ng mga batang nasawi. Yung Sanofi Pasteur at Swillig Pharma, hindi pinakakasuhan sa Ombudsman. Hindi kasi to eh. Bakit? Hindi siya gobyerno eh. Oo, hindi siya ang pwedeng kasuhan sa Ombudsman ay gobyerno lamang. Kaya ang maaring kasuhan lamang dito ng maari daw to makasuhan bukod doon sa class suit. Sinabi niya doon sa nakaraang kapya sa Senado ay maari ditong magkaroon ng kaso sa graft and corrupt practices. At saka pwedeng posible pumasok din yung plunder kapag napatunayan nga na nagsapwatan nga sila ditong sila dating Pangulong Benigno Noynoy Aquino III. So madaling sabi, hindi napatunayan ng committee report na may kasalanan yung Sanofi Pasteur? Ay hindi. Lumalabas na may kasalanan sila dahil nga
nakipagsabwatang sa gobyerno. Yun. Yun, oo. Therefore, dapat kasuhan din sila. Oo, yun. Nakalagay Kasi na yung produkto nila, yung gumamit ng produkto nila, kakasuhan, di ba? Eh yung nag-manufacture, nag-formulate ng palpak na vaccine, dapat malinaw nakakasuhan din. Oo, yung Sanofi Pasteur mismo. Kakasuhan. May mga pinangalanan ba si Gordon? Walang pinangalanan. Dapat pinangalanan niya rin. Di ba tinawag niya sa ano yon? Ang mga pinangalanan niya lang, itong mga local government officials, yung mga government officials na nakalagay. Previous government officials. So, Oo. si Panot, Pero hindi dalawang kasama Panot pala. Dalawang Panot. Oo. Ang hindi lang nakasama rito Oo. ay si dating Secretary Enrique Ona at yung nakaraang secretary na si Obial. Pubial. Ba't swerte ng dalawa, no? Oo, hindi. Kasi si Ona naman talaga, Oo. hindi siya pumayag na aproban ito kaya nag-resign siya eh. Oh, Oo, pinipilit ba siya that time? Oo, si Obial naman, naipatupad man ito, pero nandoon na yung programa eh. At talagang ang dinidiin niya rito, yung mga nagsabwata para apurbahan itong programa. Ayun. Pero maganda dyan sana, total may mga tinawag yan sa investigasyon, si Senator Gordon at yung kanyang committee. Di ba may mga specific officials ang Sanofi Pasteur na tinawag dyan? Oo, Ay dapat pinangalanan na. Oo, wala siyang pinangalanan. Basta Sanofi Iyon ang Pasteur. sinasabi ko eh. Dapat Kaya yan nga specific na kasuhan din dahil sila ang dapat accountable. If those who used and bought that are accountable, therefore those who manufacture and formulate it will also be accountable. Walang nakalagay doon. Basta sinabi, nire-recommenda niya na dapat kasuhan ng class suit at maaaring sumabit dito sa graft and corruption practices dahil nga sa pakikipagsabwatan. Dahil alam naman na minadali nga itong naturang proyektong mass vaccination sa mga kabataan kahit na mayroong mga ilang pagbababala nga na delikado ito. Hindi pa perfected yung vaccine. Oo, meron na mga pag-aaral na gano'n pero pinagpatuloy pa rin itong naturang tinawag nga dyan na manhid at walang malasakit, tinawag doon sa committee report nitong si Senator Richard Gordon. Sige, antabayan na natin yan. But in the meantime, habang I think 2 weeks ago, Partner Joe, may lumabas na video ang UP PGH officials na nag-imbestiga dyan sa issue din ng Dengvaxia. Magkaiba ang resulta ng investigasyon ng Senado at ng PAO at yung resulta ng PGH sa UP. Napanood mo yung video yon? Oo. Kaya nga ang kaso dito na nire-recommenda ni Gordon ay graft and corruption practices dahil nga dun sa pag-aaproba na maraming nilabag dun sa batas. Itong si Pangulong Aquino, dati Pangulong Aquino, silang Karin at Abad, pumunta doon sa procurement, minadali. Walang bidding yan. Wala pang nakalagay. Railroaded. Railroaded. Wala naman nakalagay pa sa draft committee report kung maaaring kasuhan nga ng homicide dahil nga nakalagay sa draft committee report hanggang sa ngayon ay patuloy pang iniimbestigahan kung Dengvaxia nga ba yung ikinamatay nitong mga kabataan. Okay, so therefore hindi tinutukoy ni Dick Gordon yung issue yun. Ang focus ng kanyang rekomendasyon ay yung paglabag sa proseso ng procurement. Correct, yung minadali. Ayun. At dahil nga sa pagmamadali na rin na yun, ay naaprubahan yun, nagkaroon na rin ng kapabayaan. Kasi nga, agad na inaprubahan yung mass vaccination, kaya nagkaroon nga ng ganyang mga sinasabing nagkasakit, pero hindi pa rin napapatunayan kung yung mga namatay nga ay dahil nga dito sa Dengvaxia. Pero kapag ito'y lumabas, mas madadagdagan pa raw yung kaso nitong si dating Pangulong Benigno Noynoy Aquino III bukod doon sa rekomendasyon ng Blue Ribbon. Ang tanong na ngayon dyan, Partner Joe, who will prevail? PAO investigation or UP PGH? Kasi yung UP PGH
Nag-video na eh. On video pa, nilabas na rin yung kailang resulta. Yung PAW naman, may kakaibang resulta. Alin dyan ang gagamitin? Yun nga ang masalimuot ngayon. Who is authoritative now? Sino ang may tagang sapat na kaalaman na pagdating sa bagay na yan? Palagay ko yan ang dapat basis. Oo, kasi mismong itong si JB, no? Kasi joint committee na to, si JB ang health committee na isa sa mga kasama nitong Blue Ribbon Committee na nag-imbestiga rito. Sa pananaw naman itong si JB, naniniwala ito na dadalawa lamang yung expert pathologist natin Oo. sa Pilipinas. At yun ay ang UPPGH. Ayun. So, Yun naman sa parte nitong si Senator JB Ejercito. Oo. At sa ngayon, hindi pa rin sila pwede magbigay ng conclusion, hindi sila eksperto. Kaya hanggat hindi pa natatapos yung final na investigasyon regarding nga dyan, ay hindi muna sila pwede magsabi tungkol nga dyan kung Dembac siya nga ba talaga. ang nakamatay. Ang nakamatay dahil masalimot yan sila nag-imbestiga ba sila doon sa Senado na nagkaroon talaga ng kapabayaan at sabwatan, conspiracy sa Sa proseso. Sa pera lang. Proseso, malinaw. Oo. 3.5 billion yun. Pagkalaki-laki ng perang yan, partner. Laking pera yan. Ang ay 4.5 B. Putang. Saan napunta ang, ang 1 B? ang sinasabi mo, partner, ang cost ng program ay 3.5 billion. Ang nilabas ng mga gago, 4.5 billion. Kaya yun Puta. yun ang may karuktong pagdinig ito dito si Gordon. Sabi niya, bukod Nararapat nga lang talaga na kasuhan talaga. Kasi gusto pang malaman kung pwedeng pumasok sa plunder kapag nalaman na ang nawawala pang pera ay napunta sa bulsa ng mga sinasabing kasabwat o yung mga nagmadali rito dahil ito nung inaprobuhan ay panahon na ng kampanya. Joe, alam mo bang ang plunder ay pumapasok yan kapag kang pinaghahanap na pera ay 50 million pataas? Pataas. Ano ba pinag-uusapan yan? Di ba 4.5 billion? Oo, nawawala. Ang 1 nga. Kaya, 1 billion ang nawawala. Pero aminado siguro doon, ang hindi pa niya mapatunayan, ang hirap patunayan kung napunta nga sa kanila. Kailangan mapatunayan yun. Kaya Tama. ang rekomendasyon niya, kasong kriminal lang muna, pero kapag patunayan na nakinabang sila at napunta sa kanilang bulsa, Plunder. ay plunder yan, wala nang piyansa yan. Okay. Sa ngayon, yung rekomendasyon, may piyansa yan. Pero kapag napatunayan na Dembac siya nakamatay sa mga bata, It's another case. Another wave of cases. Hindi natin alam kung may prejudice resulting. Hello? Partner Joe, saglit na po tulo. Di pa tayo tapos eh. Importante po ito pinag-uusapan natin, ha? Balikan natin si Partner Jojo sa report siya. Errol the Comet. Ang Kamaong Asero. Tayo kasamang Errol. Ayun nga, reckless prejudice resulting to multiple homicide kapag ka napatunayan o maaaring murder, kapag ka napatunayan nga na Dembac siya. Nakamatay sa mga... Kapag napatunayan yung 1B, ay napunta sa kanilang bulsa, ay Plunder. Matinding kaso yan. Ayan. So, walang piyansa yan. No? nandyan ka naman, bantayan natin yan at siguro ang pinakamaganda dyan, yung mga taong yan, wag na muna rin palabasin sa bansa. Alam mo naman sa atin, kapag ka may issue na, minsan nawawala na lamang sa Pilipinas o ang iba nagdadahilan na may sakit. Dapat kung sino man yung mga nagsasampa ng kaso dyan, hihingin na nila ito sa korte o sa na magpalabas ng whole department order. Oo, kasi mahirap na naman yan. Kung saan na naman hahagilapin yan eh. Di ba? Ayun nga lang. Oo. Okay. Kaya Partner Joe, Biyernes 13 ngayon. Naniniwala ka ba sa Biyernes 13? Oo. Naniniwala ka? Friday the 13th. Maganda yan. Buenas Oo. yan. Pero hindi malas yan. Hindi ako naniniwalang malas. Ayan, parehas tayo. Hindi tayo naniniwala. Naniniwala ako buenas pa nga yan. Buenas yan, partner.
Maniwala ka, Oo. buenas na araw yan. Oo. Ang Oh, Friday the 13th, sa palabas lang yan. yun. Oo. Pero sa tunay na buhay, hindi mo pwedeng paniwalaan yan. Buenas yan. Naniniwala akong buenas yan. Tama ka. Oh, lastly, ang pinag-uusapan ngayon, yung filing lang ng COCs ng mga barangay candidates bukas at SK. Ikaw ba, pinag-uusapan kasi kami bago kami mag-program ni Eli, dapat bang ang mga kandidato sa uupo sa barangay ay mga edukado, college graduate na? Kasi yung simpleng reporter, college graduate eh. Oh. Eh yung kapitan milyon-milyon ang hawak na pera. Minsan hindi pa nakatapos ng high school, elementary. Oh, what do you think? Yun ay, What do you oo, think? maganda man kung may pinag-aralan. Pero kung may pinag-aralan ay gagamit sa katarantaduan, mas marunong magtago ng pera. Mas doon na lang tayo sa... Depende kasi... Nasa tao. Nasa tao. Nasa tao yan. Kahit sabihin mo, high school graduate yan, kung magaling siyang magpatakbo, marami naman tayong kilala na hindi nakapagtapos ng college. Pero maayos. Katulad ni Triple A, successful na negosyo. May-ari yan ng Kabayan Restaurant. May-ari yan ng yung mga papay. Pero bakit napakayaman? Siyempre, nasa tao. Nasa tao. Pero hindi naman pwedeng no read, no write. Hindi naman pwedeng Hindi nga kasi by this time ang qualification lang able to read and write lang registered voter, legal age. Napakasimple. So pero nasa tao 'yun Halimbawa, so hindi garantiya partner kahit may doctoral pa yan kung balasubas talaga. Kaya yung mga ganyan, hindi na kailangan i-require sa barangay kasi kilala na natin sa barangay kung sino yung matino nagdararapat. Ayan dapat i-require dyan sa mga konsehal kasi hindi naman natin kilala yan. Kailangan talaga dapat may mga pinag-aralan yung mga city councilor. Pero pag sa barangay lang, alam na natin yan. Marami na natulungan yan. Ay patong ang droga yan. Ang yan ay nasa mga botante na yan. Okay. Alam naman natin kung magnanakaw yan si Kapitan. Alam naman, kaya pag binoto pa rin natin yan, kasalanan na nila yun. kasalanan na natin. Kaya huwag kayong kapag ka naupo ulit. Nagka-problema ulit. Kaya sa atin yan. Kaya panawagan na lang natin sa ating mga kababayan na maging matalino. Dahil ang barangay captain siya yung unang-una natin matatakbuhan. Kesa kay mayor, kesa kay senador. Kaya dapat maging marunong tayo sa pagpili sa ating kapitan. Wag ibenta ang boto. Yan ang number 1. Wag. Kasi babawiin sa ating... Siguradong babawi. Partner Joe, Biyernes, happy weekend sa'yo, ha? At magkita na lang tayo ulit at sa susunod. Sure. Dapat natin sa darating na Lunes naman, deadline na ng bayarin ng income tax return. Ayun, paalala sa 20. Baka yan yung ating i-report na sa BIR tayo yan at doon tayo magla-live yan. Areglado, partner. Yun naman yung issue yan sa darating na Lunes. Okay, mula rito sa Senado, ito si Jojo Sikata para sa Leaders News Philippines nag-uulat. Si Errol Dacames, ang Kamaong Asero. akala ko matitisod ba si partner Joe? Biyernes na Thank you, partner Joe Sikat. Live mula po sa Senado kahit nakareses ang Senado, siya po yung nagtatrabaho. We gonna pause for a break. Nice po namin ipakita ulit sa inyo ang mangyayari po dyan sa April 15 sa Bulacan na tinawag na Tatlong Republika. Saglit hinahanap ni Eli. Saglit. Saglit. Okay, ready? Okay.
Si Errol Dacames, ang Kamaong Asero. Thank you, partner Elger. Yan po ang mangyayari naman sa Bulacan pagdating po ng April 15. Malapit na po yan sa linggo na yan. Ha? Suportado natin yan ang ating mga kaibigang mga riders na nagpapalagana po ng nationalism at paglingon sa history po natin. Nagkataon, nasa Bulacan din si partner Bernard Viñosa. At may isang event na malaki dyan, tinatawag na Tapang at Malasakit Movement. Binabantayan ni partner Bernard. Alamin natin ang nangyari dyan. Si Errol Dacames, ang Kamaong Asero. Yes, Nard, magandang hapon. Kumusta dyan sa event na yan? Yes ka, Errol. Magandang hapon sa iyo. Ngayon nga ay napakagandang araw dahil ngayon ang opening ng National Basketball and Volleyball Tournament dito sa Bulacan, probinsya ng Bulacan, dito mismo sa lungsod ng Malolos. At kanina ay katatapos na magsalita ng punong Gobernador Wilhelmino C. Alvarado. Ito ang kanyang vice gobernador na si Daniel Fernando. At sa mga oras na ito, kasamang Errol, ay katabi ko ang magiting at mahusay na administrator ng probinsya ng Bulacan at siya rin yung chief of staff ng ating ng probinsya ng Bulacan, si Sir Danny Gautino. Sir, live tayo sa Leader News Philippines. Nasa kabilang linya po si Mr. Errol Dacames. Magandang hapon sa iyo, Sir Errol. Sir Danny, magandang hapon po at welcome po sa Leader News Philippines Kamaong Asero program, sir. Apo, ano pong mangyayari dyan ngayong araw na ito, Sir Danny? Apo. Medyo may maingay lang po din nag-umpisa ng ating mga palaro eh. Apo. So, Apo. iyan po ay isang pambansang patimpalak patungkol po sa volleyball. Hindi ko matinig. Oo. Yan po ay pambansang paligsahan po ng volleyball. Napakaingay. Sige po. Sino-sino po, Sir Danny, ang mga kalahok dyan? Okay po, okay. Hello? Hello po. Apo. Sir Danny, sino-sino po ang mga kalahok dyan sa isang malaking sports tournament dyan sa Malolos, Bulacan, sir? Opo, ito po actually inorganize ito ng anak ng ating Pangulo, si Paulo Duterte, Apo. para magkaroon ng isang national basketball and volleyball tournament sa buong Pilipinas. At tayo po dito sa Bulacan ay pinalad na maunang pinagkalooban ng ganitong pagkakataon upang makasali. Ayun. Yung tournament bang yan na Sir Danny ay all the way dyan po gagawin sa Malolos, Bulacan? Opo, dito po sa tabi ng Kapitolyo, Aha. provincial gymnasium natin. Opo. Yan po inaasahan na magpapalago din siyempre ng kaalaman ng mga kabataan sa volleyball, of course, pati na yung tourism din dyan sa Malolos. Opo. Yun po ang talagang layunin ng ating kapatid na Paulo Duterte na ilayo ang ating mga kabataan sa masamang bisyo ng droga at bigyan sila ng pagkakalibangan ngayong bakasyon ng eskwelahan. Ang katotohanan po nito, ito ay grassroots development sapagkat 16 years old ang age limit lang nito. Ayun, so, mga bata. Opo, puro kabataan lamang. Maganda pong pundasyon yan sa pampalakasan na Sir Danny, ano? Hanggang kailan po ang ano? Kung sinabi natin yan ay national competition, lahat ng probinsya, sir, kasali dyan. Sa ngayon po, ang pagkaalam ko, ang NCR ay naglalaro na sila. Meron na silang torneong ginaganap. Aha. Sila ang Davao City ay meron na rin kasalukuyang ginaganap. At sa bandang Kabisayaan ay meron ding isa pang ginaganap.
I Kaya see. kung papalarin tayo, Mm-mm. tayo ang magre-representa ng Bulacan Mm-mm. sa national tournament na gagawin sa Davao City. Ayun Ayun. po. Ayun po. Oo. So maganda po yan. At least maliban sa basketball na palasak pag summer, kakaiba naman, volleyball naman. Opo. At tayo rin po ay nagpapasalamat kay Gobernador Wilhelmino Alvarado Mm-mm. sa kanyang full support dito sa ginagawa nating pamprobinsyang torneo Mm-mm. ng tapang at malasakit tournament ng basketball at volleyball. Okay. Siya po ang tumatayong pinaka-sponsor nitong ating palaro. Okay. Opo. Hangad namin, Sir Danny, ang tagumpay ng palarong yan dyan sa Malolos, Bulacan. At sana'y makalikha tayo ng mga batang mga volleyball player na i-represent natin sa hindi lang sa national but sa international competition, Sir Danny. Yes, Sir Errol. Maraming salamat sa inyong pagbibigay daan dito sa ating anunsyo ng ating paliga. Maraming salamat po, Sir Errol. Welcome, Sir. Magandang hapon. Good luck, Sir. Magandang hapon po. Best wishes, Sir. Yun, Ka-Errol. Mm-mm. Ito na napapansin ko kanina ay yung mga bata napaka-excited. Ito, puro high school lang ito, Ka-Errol. Si Paulo ba, yung anak ni Presidente nandyan? Hindi. Wala dyan? Sa kanina. Wala sa kanina. Bagamat ang pinagkatiwalaan lamang ni Presidente San? Presidential son Paulo Duterte ay si Mark Herrera. Siya yung sport head na itinalaga ng presidential son para manguna sa lahat ng sports. Hindi lamang ito dito sa Bulacan kundi nationwide ito. Nationwide, lahat ng probinsya. And then hindi ko pa naitanong kung kailan talaga ang pinaka-final. Ito ay gaganapin doon sa lungsod ng Davao. I see, oo. Si Sap Bongo, ang sa kanya naman, basketball, ano? Basketball naman sa kanya. Basketball naman. Pero ito, actually, halo-halo na ito. Basketball at volleyball itong event na ito, Ka-Errol. Sa lahat ng mga probinsya ay ito ang ginagawang activities na sa pangunguna nga ng sports head na si Mark Herrera. Okay. Sana magtagumpayan at maging masigasig ang kabataan na ituon ang oras sa sports. Correct. Para naman sila ay hindi malulong doon sa pinagbabal na droga at ano pang mga sugal, kundi maging addict sila sa palakasan. Sports, palakasan. Kumusta dyan ang panahon, Bernard, sa Malolos? So far, napakaganda panahon. Bagaman napakainit, pero napakaganda naman compare mo sa mga nakalipas na araw na talagang kunting patak lang ng ulan ay lubog sa bahay itong lungsod ng Malolos. Sa probinsya ng Bulacan, lalo na sa lungsod ng Malolos. Kasi itong lugar ito ay talagang lower level. So magandang panahon dyan ngayon and very conducive para sa sports events. Napakaganda, Ka-Errol. Alright, So okay. yun na ang ating ulat sa mga oras na ito mula rito sa probinsya ng Bulacan, dito mismo sa partikular sa Kapitolyo ng Bulacan sa isang event na ginagawa, opening ng National Basketball and Volleyball Tournament Bulacan League sa panguna ng punong Gobernador Wilhelmino C. Alvarado. Ito pa rin si Bernard Piño sa nagulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacames, ang Kamaong Asero. Thank you, Bernard, live mula po sa Malolos City sa lalawigan ng Bulacan. Okay, sige. Ganyan talaga ang kadalasang mga activities pag summer. Tamang-tama yan. At alam niyo kasi, ang mga kabataan kailangang nabibigyan ng pagkakaabalahan pagka walang pasok sa eskwela. Mostly kasi ang mga public schools ay bakasyon na po ngayon except for some private schools na may pasok pa rin po sa ngayon. And hangad po namin ang tagumpay ng aktibidades na yan. Diyan po sa Bulacan ay spearheaded by Bulacan Governor Willie Alvarado. Ayos! Sige, mga kaibigan,
sa lungsod ng Baguio, isang malaking issue po ang sobra daw, sabi ng mga pasahero, sobrang bigla ang pagtaas ng pamasahe. Oo. Kami ni Ellie, pinilit naming i-roll mo ang video, Ellie. Pinilit naming pumunta sa LTFRB Baguio para once and for all ay maliwanagan natin bakit yung mga pasahero, commuters dito sa Baguio na sumasakay sa taxi ay bigla na lamang sinisingil ng mga taxi operators and drivers ng halos doble. Ay yun ang sagot ng mga drivers ay calibrated na po kasi. Ganito na ang presyo niyan, plus 5 pesos yung plus 13 pesos per kilometer, 2 pesos per minute. So, para maalis po ang magkaroon po ng kasagutan ng maraming tanong ng mga passengers riding in taxis and taxi ang laging sinasakyan. Kaibigan, heto po yung aming panayam on cam kay LTFRB Baguio Head Robert Pucais para po sa inyong kaalaman.
Errol the Comics, ang Kamaong Asero. Ayan, pinakita natin yung ating exclusive interview sa LTFRB Baguio Head na si Robert, Sir Robert po ay sagot doon sa napakaraming tanong bakit nagkaganong bigla-bigla yung pamasahe daw ng mga taxi. Sigil sa taxi sa Baguio City ay bigla na lamang naging doble. Sige, dahil magkalapit po yung LTFRB tsaka LTO, alam naman natin na problema lagi ang pagre-release ng mga lisensya ng LTO. Oo. So, kami ni Eli from LTFRB, tumawid kami doon sa tanggapan ng LTO para kumustahin yung bilis ba o gaano ba kalaki ang backlog ng LTO Baguio sa pag-issue ng mga lisensya na yung mga actual ng driver's license, yung plastic card driver's license sa mga aplikante, be it new or renewal or replacement. Minarapat nating puntahan ang tanggapan ni Sir Joe Dena nang malaman natin nagbago na ba ang sitwasyon sa LTO na dati ilang buwan bago makuha ang driver's license. Mga kaibigan, panoorin po ninyo ang ating exclusive interview kay Baguio LTO Head Jose Joe Dena.
Inyo pong napanood ang ating exclusive interview kay Baguio LTO Chief Jose Joe Dena sa ating palatuntunang Si Errol Dacames, ang Kamaong Asero. Thank you, Sir Joe Dena. At bukas, Sabado, walang pasok ang LTO o LTFRB. Sa Lunes na naman. Very soon mga kaibigan, iba't ibang lugar ang pupuntahan natin, iba't ibang mga probinsya, may mga balita tayo so that you will be updated on what's going on in and around the country. At meron tayong mga nasa abroad din na mag-uulat sa atin para yung mga OFWs naman sa iba't ibang lugar sa buong mundo ay makapag-feedback naman sa atin at mabalitaan tayo kasi importante sa mga Pilipino na yung kanilang kamag-anak, mahal sa buhay na nasa abroad ay nababalitaan natin kung kumusta na, no? Happy viewing kay Koy Hipolito Laura. Best friend natin ito at nandyan din sa DCRJ Manila. Mga dating kasama natin ito, si Rolly Jola. Hi, Rolly! Good afternoon. At sa iba pang mga nanonood sa atin, hello sa inyong lahat. Kay Susette nasan ba si Susette? Nasa New York? Hi, Susette. Lidesma sa New York. Yung mga mababait kong kasama dati sa DZME 1530 sa Manila. At si Eileen, Dolina. Ayan. Ayan yatang nasa New York eh. Nasa Las Vegas yata si Susette. Seth, nasaan ka nga ba? At, special mention sa ating kaibigan din na nasa Kuwait nasa Qatar. Qatar. Ano nga yung Doha, Qatar? Yan. Yung kabasera po ng bansang Qatar ay Doha. Nandun yung ating kaibigan namang OFW, si Angela Asidera. Angela Asidera na kasapi po yan sa MCBO ni paring Bong David na public service din po ang laging inaatupag. At napakalaking tulong po ng MCBO sa mga medyo naapi at naalanganin ang sitwasyon sa abroad. Oo, especially mga domestic helpers. Kaya nga ako I've been suggesting to the President. Di ba nung Lunes ang panawagan niya ay ipagtanggol ang dangal ng mga Pilipino. Itong suggestion namin sa from the Leader News Philippines family, Mr. President. Palagay ko mapapadami mo naman ang trabaho sa Pilipinas. Sana very soon, wala nang Pinay na domestic helper ang palalabasin tayo at i-deploy saan mang dako ng mundo sapagkat isa po yan sa nagpapababa sa tingin ng pagkatao ng mga ng mga Pilipino na because of the job description alipin ang turing sa mga Pilipina at yung nasasakripisyo dyan at nasasangkalan ay dangal. Kapalit ng 20,000, 25,000 yung dangal natin binibenta sa ganong halaga at madalas yan po ang nagkakaproblema, naaabuso, nasasaktan, ginagahasa, and worse, yung napaka-celebrated controversial case ni Joanna Demafelis na pinatay at ipinasok po sa freezer ng demonyong Lebanese employer ni Joanna. Ayan, domestic helper. Kaya, ang maganda, mga skilled workers, mga professional workers na mga Pilipinong ipadala natin, i-deploy natin. At ako nakita ko walang problema sa mga professional workers, mga blue-collar jobs, mga skilled workers, walang problema. Madalas, domestic helpers po ang nagiging sakit ng ulo po ng gobyerno at nagpapasama ng loob ng mga kababayan natin at na nasasadlak po kasi sa pang-aapi palagi. Okay, sino pa mga babatiin natin na Eli, baka may mga nandyan sa'yo na dapat mabanggit natin. Salamat sa inyong lahat. Again, thank you kay partner Freddy Bautista Sabando ng Wow News FM Rojas Palawan and Taytay Palawan, 97.1 sa Rojas at 98.5 sa Taytay Palawan. Malapit na po ang kanilang anibersaryo. May 1 yata yung kanilang Battle of the Band.
Don't worry, partner, yung pluggings mo ay i-overtime namin ni Eli bukas ng Sabado. Oo, mag-overtime kami. Magkakapilang kami rito. Si Rolly Jola. Ayan. Sino pa? Fe Amor Lorden Malmis watching. Maymay Arguillas also watching us. At iba pang mga ayan. Sagutin ko lang itong importanteng text. Ayan, sino ba? Linor Lanips. Oy, parang espinal ito eh. Si hotel mo ito? Eleanor Espinal. Nasaan sila ngayon? Sa Bohol. Sa Bohol. Ay, magandang hapon po sa mga taga Bohol Province. Medeline Agustin. Hi sir, watching from Himamaylan City, Negros Occidental. Magandang hapon po sa mga taga Negros Occidental, especially dyan sa Himamaylan City. Ayan. Gusto ko marating yung seating yan. Malapit yan sa inyo, no? Eli, yung Himamaylan. Negros Occidental. Malayo, no? Malayo man malapit din. Narating na ng tawang buwan. Pilipinas lang yan. Salamat po sa patuloy na pag-antabay po ninyo dito sa ating palatuntunang Kamaong Asero. Overtime na kami ng 19 minutes. Salamat sa Wow News FM, Rojas and Taytay Palawan partner Paris Sabando. Nakikinig daw sa atin lagi yung PNP Police station dyan sa Rojas Palawan. Mga bro, mga sir, thank you for keeping the people there and Rojas safe all the time. Ayan. Okay. Si Mama Mira Magdangal ng Nueva Ecija, saan po ako pupunta to watch the live video? I-share mo nga, Eli, yung live video natin kay Ma'am Amira Shine Magdangal para napapanood niya tayo at binabati natin sayang para mapanood niya. Ma'am Amira Shine Magdangal. Ito yung ito yung kaibigan natin na advocate ng proteksyon at pagbibigay ayuda sa mga indigenous people, mga IPs, mga katutubo. IPs na meron na nga tayong batas, Indigenous Peoples Act of what year was that? It's a law, Indigenous Peoples Law. But then again, hindi po maramdaman niya ng mga ng mga katutubong kababayan natin dahil yung mga may pera, sinasamantalahan pa rin. Archie Gadang, I'm watching you, pare ko. Partner Archie, kumusta ka na? Tagal na tayong hindi nagkita. Si Partner Archie, taga Cavite. Ayan, sabi niya, magkita tayo sa Miss Universe. Bawal na yan kay Eli. Sabi niya, pagagalitan siya ni Pastor. Pagagalitan kami ni Pastor. Archie, bro, kumusta na yung dyaryo mo dyan sa Cavite? Sana ay dumami ang sponsors mo dyan para mas marami ka ring matulungan. Yan. Alam nyo kasi kaming nasa media, the more na may mga nagtitiwala sa ating sponsors ay the more naman na marami tayong natutulungan. Ano? O, dito sa atin, by the way, I would like to announce that hopefully next week, maunti-unti nating mapunuan na yung ating time slot. Sa umaga, maghapon, yung 12 hours natin with other unique programs para yung maghapon natin ay walang patid ang mga balita at informations, mga kapakipakinabang na ideya at impormasyon na dapat ninyong malaman kagad sa pamamagitan ng ating Leader News Philippines platform na sumasa inyo po araw-araw. Okay, Sir Errol, Sabado ba? Meron ka? Tingnan natin. Pagka-importante at meron tayong dapat i-broadcast bukas, i-broadcast natin yan bukas. Alright, sige. 0995-148-3605. That is our contact number. Never forget to like, comment, and share our FB page, Leader News Philippines. Ang platform sa social media nagalit sa fake news. Ayaw natin ng
fake news. Tayo po ay sumumpa ng platform na ito ay magiging source ng legitimate and genuine news and information. Yan po ang ating agenda. Ha? Ha? Of course, yung FB page natin, ayan yan, simulcast po tayo sa YouTube, sabi ni LJ Espinal. Magkasabay yan, napapanood ninyo ang na live sa FB, ganun din po sa YouTube. YouTube. Sa mga magaling sumilip sa ating mga social media platform. Very soon, we're gonna have our website. Under construction po yung website natin. We'll have something on Twitter, Twitter and Instagram. Ayos Twitter and Instagram. Biyernes ngayon Nagugutom lang kami ni Eli kaya kami ganon. Magkakape kami pagkatapos. Thank you guys. Salamat na lamang at walang masyadong pangit na balita except sa may banana packaging and plantation. Pinagsusunog na naman ng mga armadong kalalakihan at wala masyadong pangit na balita ngayon. Ako, ang platform natin, ayoko masyadong nilalagyan ng nilalagyan ng hindi magandang balita. Gusto ko magagandang balita ipakita natin because we wanted to be a part of the development of our country. At ayaw natin ng nagiging bahagi tayo ng demolition. Ayaw natin ng mga banat dito, banat doon na wala namang silbi, walang saysay. Ang bilis ng aming oras, mga kaibigan. Kailangan po naming tumayo dito. At kami po ay pansamantalang ngingiti at magsasabing see you again. Oo, see you again mga dear viewers. Sa mga nandito po sa Metro Manila, mga nasa key cities ng Pilipinas, mga nasa malalayong baryo, mga remote areas, sana po ay maramdaman nyo na ang kaunlaran na pinipilit pong dalhin ng Pangulong Duterte sa lahat ng mga Pilipino, kaya't lahat na lang ng paraan ginagawa niya, Kami po ang masasabi natin, let's support the President because this is the only thing that we can do to ensure the success of this administration. Ang tagumpay ng administrasyon, pakikinabangan ng lahat ng Pilipino. Pag hinila natin pababa ang gobyerno, tayo din po ang magsasakripisyo at may hirapan. Support. What is the government doing good? Support it. Ayan, ganyan po ang Leaders Philippines principle. Basta kami, pagka may mas naisip kaming mas maganda, isasuggest din namin. Kapag may nakita kaming mali, sasabihin din namin, Mr. President, itong undersecretary mo, wala nang ibang ginawa kundi ikot ng ikot para mangampanya. Ayan. Yung kanyang tunay na trabaho, hindi ginagawa. Nangangarap yatang maging senador. May ganyan Mr. President. Nagpaparamdam yata kay Mr. President na isali siya sa senatorial slate. Parang hindi na pag-uusapan siya Parang hindi na pag-uusapan Undersecretary yata yun, ASEC yata yun, ASEC yata yun. Sana related man lang sa trabaho niya, ayos yun Pero pagka hindi related halatado, Mr. President. Galit niya ng presidente, yung nagsasayang ng pera ng taong bayan, galit niya Ano pa? Siyempre, marami pa rin, Mr. President, dyan mismo sa Davao, may nagsumbong sa akin, may malaking kumpanya dyan ng bus na pinalulusutan tayo. Ang isang plaka daw, 5 bus ang gumagamit. 5 bus! Isang plaka, 5 bus ang gumagamit pare-parehas. Kambal plaka ang tawag dyan. And therefore, pinalulusutan yan ang LTO, LTFRB. At habang yan ay nangyayari, siguradong may nakikinabang Mr. President ng taga LTO at LTFRB. Ganyan kasimple. Dahil kung hindi nakikinabang, huli na kagad yan. At kapag pinag-usapan ng pakinabang, ang ibig sabihin yan sa ibang salita ay korupsyon. Salitang galit ang presidente. Di ba, Mr. President? Galit ka sa korupsyon? Nandyan ang malaking bus company sa Davao City. Kinukumpleto lang namin yung dokumento kasi yung aming reporter dyan, binabantayan lahat ng bus. Binibidyo. Paglabas sa terminal, binibidyo niya lahat. Meron na. Tulong natin yan sa mahal na Pangulo na ginagamit yung presidente
Dumidikit sa presidente yan, pero gumagawa ng kagaguhan. Ayan. Gumagawa ng kagaguhan. Susumbong natin para hagupitin yan. Hagupitin ng, ng kadena. Hindi latigo, kadena! Mas masakit yata yun. Kaibigan, ang bilis po ng ating oras. We have to go dahil hapon na. May mga gagawin pa tayo. Pupunta pa tayo sa iba pang mga kausap natin. Salamat sa ating co-pilot, si Engineer Elger Espinal. Thank you so much. At sa lahat po ng mga nakasama natin, buong pwersa po ng Leader News Philippines, mga nagulat sa atin sa hapong ito, partner Jojo Sicat and partner Bernard Benyosa. Thank you, thank you. At salamat sa mga taga-Bulacan, yung grupo ho ng riders ni si Ka Robert ba yun? Ka Robert dyan sa Bulacan na nagsusulong po ng 3 Republika Promotion. At yung grupo naman ni partner Oliver Licot, yung Heroes, malapit na po ang kanilang 5th anniversary yata. Yan, malapit na. Magpaparapol yata sila ng kotse para hindi na magmotor. Thank you so much, guys. See you again. See you again. I'll see you again. Thank you, thank you. Magandang hapon and happy weekend. Inyong napanood ang mga patas na banat ni Errol Nacani sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.